Ganti ko na, dito yung shape na ito yung size. Kasi babam lang kaya bakit? Ito yung isang abala. Sige, babam na. Sarap, kaya mo lang. Madidiyab na mati. May isa, di ba yun? Kita niyo po ang gelret ya. Okay. Rotate mo mas sinibagin. Isa. Kasi mo lang yung book mo ito. Sit down. Di lang chin. Sige lang. Oh my God. Medyo yung pangat. Ibang medyo yung kasi yun. Ikot. Tangan mo kasi, tangan mo. Kemudian niya. Dikit-dikit. Ayan, niluruin mo siya. Ya, pasal. Next pose. Oh. Palintulong ka. Sige. Sige. Sige, ibigay mo. Yan lang. Sige. Ito. Tanawan. Sakit to. Oh. Pag sa dagat na lang. Tugaw. Baliktad. Stop. Sige, tugaw. Stop. Sige, betul. Rotate mo yung bagin. Rotate mo yung bagin lang sa stop. Harap ya pasti. Tugaw ka. Tugaw ka. Tapos, hindi ko patulog sa ka. Basta. Pasawang isa ka. Pasawang ba? Tapos pag in-exam. Pag dinindito mo ka. Okay. Sige. Hanggang sa. Relax lang din sa ngayon. Isa. Automatic. Nato ni Bravo dito, damalo dito pro. Balik, i-plaster mo na rin. Ito mo kanina. Okay, sige. Sige na tayo. Sige na tayo.
kasi nandun sa ano. Kasi may bagyo. Masuk jam ini nih. Itu. Ada kan dia? Stay. Lah. Sendang. Okay, man. Sino po kasi ngor gitu aja. Sino dito? Kasama. Dito ka. Dali. Hey, go. Madi, katamig ta. Malo doon. Mga bakteryo. Ay, mga bakteryo. Lagi na. Hey. Next one. Okay lang, ilan na lang. Aliyaw mo sa tayo. Sumali ko, boss. Sige. Sumali mo. Okay, datan. Udot.
Next. Buka tayo tabangan. Di ba pag pagkasama, di ba nila? Di ba nila? Lagi po kasi dyan. Dito na, meron dito. Shower, shower. Tipay. Shower. Shower. Ito na. Limang nas yun eh. Magsitsada ka. Basta kami ito i-shake mo. I-shake mo yung bago. Ito. Ito. Ha, G-face mo lang pero-take mo. Dito. Shower. Ah. Ulay! Go! Pero pag sa mga mister ko, Isa pa. kompleto sila. Ginusto mo yan. Di ba? Kasta. Dito. Kasta. Saan mo siya imamenta? Kasta tapos kumita ka toy. Kita toy. Ay, hold down. Pagdalihan mo man sa toy. Yan. Hindi. Met kanyak.
Naik kanya, naik kanya. Mayat yun yung mayat. Babam din may sasakan, dapat natin din may sasakan. Tapos hindi pala kita. Balik nyo. Tapos tangkad ba kasi? Gala. Tangkad mo ba? Basi. Ano yun? Jump shot. Dila. Gulik ka. Alam? Ano ka nalong, Beng? Sorry ako. Hindi mo nakita. Ito. Nagkatong basit. Dito. Tumali ako masyado. Ito pala ito. Dito. Ang laki nito.
Sa daw naman. Ha, sa bali. Renok. Tinira ko dyan. Dad.